another day, another mini vlog. So for today's video, try ko talaga magpaka-productive habang wala yung mag ama ko. At meron pala kami bagong kapit kapitbahay na napaka-generous magbigay ng pagkain. Meron pala kaming kapitbahay sa likod na unit. And eto nga, meron siyang pasabog na pancit for us na nakakling rap pa nga ang bongga, ba? Diba? So eto nga pala yung dati naming rice dispenser. 10 kilos yung capacity nito. And ibibigay na namin to sa kabilang bahay kasi kailangan nila doon ng rice dispenser na hindi pinapasok ng insekto ng daga. So goods na goods yung quality talaga nito. Hindi lang talaga namin napupuno kasi bira naman kami bumili ng 10 kilos na bigas. Medyo malaki rin kasi yung nakukonsume na space dito nga sa may shelf namin. Kaya ibibigay na rin namin siya. At the same time, meron na kaming mas cute size na rice dispenser na 5 kilos naman yung capacity. So, ayan na nga si Pingoy at dadali niya na nga sa kabila. And then, kinabukasan, Sunday na to. Late na ako nagising. Wala na nga yung mag-aama ko. Nandun ulit sila sa kabila para bisitahin ng lolo, mga pinsan. Gabi, bago matulog, nagpalit ako ng bed bedsheet, naglinis ako ng buong kwarto kasi medyo magalas na naman yung higaan pa naman naman. Alam mo na kapag may batang maliliit na palakad-lakad sa buong bahay din, biglang aapak dito sa kama. Hindi na talaga may iwasan niya. Maaga kasi nagising yung mga bata pati si Pingoy and kanina nga nararamdaman ko yung mga batang naglalaro dito, kumakain pa ng crackers. Kaya naman even dito sa floor na nawalis ko na kagabi, ayun makalat na naman. Maraming mga crumbs ng biscuit. So bago pa man din ako magsimulang maglinis dito ng very very light. Inangat ko na rin yung Korean black and para mas maliwanag eto at pubuksan ko yung bintana pero lalagyan ko naman yan yung screen side ng window namin para naman hindi pumasok mga langaw, lamok at dahil hindi nga ako nagbubukas ng aircon pag ako lang naman mag-isa sa bahay para mas tipid ay eh, nagpalitan muna ako ng shorts bago ako mag-start magkilos-kilos ng bongga dito alam mo pag may anak ka talagang toddler dalawa pa, imagine <laughs> hindi talaga may iiwasan yung ganitong kalat na mga toys, anytime of the day kasi wadang kakalinis mo lang asahan mo mamaya-maya lang, isang iglap lang makalat na naman yung mga toys nila and sa ngayon, natanggap ko na rin talaga na hindi ko pa pwedeng ma-achieve yung aesthetic vibes na kwarto na walang kalat na mga toys kung saan saan, kasi maliliit pa yung anak ko at saka iba rin kasi nagagawa ng mga laruan sa mga bata, hindi lang sila sumasaya but at the same time, masagiging creative sila, marami silang sila na-explore, ang dami nila na naiisip kaya itong kwarto talaga namin, talagang madalas makalat talaga, kasi more on, maliban sa higaan siya pahingahan, play area na rin talaga ng mga bata, at saka baka na mga kung ano-anong damit, gamit sa bahay. Eto at in-extend ko na nga yung pagwawalis hanggang dito sa may sala namin. And kanina pala, bago umalis si na Pingoy, sabi ni Pingoy, Lala ba, alis na kami, may pagkain na dyan sa kusina. O ba diba? sino magre-reklamo sa ganyan? Kagabi rin pala, kapag sinisipag talaga ko, ewan ko ba, hindi ko na mag-video-video -video ba. E, sayang yan nga minsan kasi naisip ko, content din <laughs> Well, anyway, isa nga sa mga nilinis ko itong basurahan sa kusina namin. 15 liters nga pala yung capacity ng ganyang basurahan. Kaya naman perfect siya sa isang buong basuro namin sa kusina. So, minsan kapag may mga bisita, doon lang talaga yung time na nakakadalawang dispose kami ng basura or plastic niyan sa isang araw. Kapag ganitong kulay itim yung plastic bag na ginagamit namin sa basurahan, gusto ko talaga hindi siya nakalawit or nakalabas kasi parang ang eyesore niya. Ano ba Ang arte? Pati pa naman sa basurahan, may pagka eyesore, eyesore pang nalalaman. Then, ito namang basurahan namin sa CR. 15 liters din yung capacity niyan. And ngayon ko lang napansin kasi yung basurahan na yan from Joy Boss, even itong dalawang map na nasa CR namin. And kapag sa tulad ko na merong anak na nagdadaya diaper pa, mas recommended talaga yung basurahan sa CR, yung may take para at least hindi sumisingaw yung amo yung odor, lalo na kapag may diaper na may poop. Kapag bagong laba din yung mga microfiber cloth ng map namin, ganyan yung posisyon niya para may iwasan yung pangangamoy kulo, para natutuyo rin siya. So anyway, naghugas nga pala ako ng kamay bago akong naghilamos dito to. And meron mga nagtatanong, ano daw skincare ko? Sa totoo lang, parang wala naman masyado kasi hindi nga ako may sa skincare. And sa actual, marami talagang medyo bumps-bumps yung mukha ko. Hindi talaga kakinisan. Kahit sa ang parte ng katawan ko, wala akong makinis na balat. After maghilamas, ang ginagamit ko nga sa mukha ko para magpatuyo ng mukha is tissue na lang. Kasi meron ako napanood dati. Ang sabi nila, kapag yung bath towel daw na ginagamit natin everyday sa pagpapatuyo ng buong katawan, after maligo, pag yan daw yung ginagamit natin, even sa mukha, kapag naghilamos, prone daw magkaroon ng acne. Anyway, dito nga pala sa cabinet meron ditong plastic na ang laman puro mga plastic. Alam mo yun, pag namimili kami mga supot-supot, tinatabi namin yun kasi kapag nagpupo si baby koa, doon na lang namin binabalot yung diaper niya bago tuluyang itapon sa trash can sa bathroom. And meron pa rin ako nababasang comment, ano na daw yung update sa cabinet sa ibabaw ng lababo. Uy! Lalaman ko recently na napanood pala ng landlord ko yung vlogs ko. Ang nangyari pala, napanood daw ng anak niya. So, nalaman tuloy ng landlord ko yung channel ko kasi as much as possible, ayoko talagang ipangalanda ka na nagbablog ako. But then, ayan lang napanood niya. As of now, wala pang update kung kailan talaga magkakaroon ng cabinet sa ibabaw ng lababo. Kasi malaking bagay talaga yun para at least mas maging spacious doon sa may kusina banda namin. Kasi gusto ko talaga magkaroon ng mas malaking dining area ba. Kapag pala kailangan ko magtapon ng mga karton, yung mga ganito. Especially kapag nag-unbox ako ng mga padala. Iniiwan ko na lang talaga siya sa ibabaw ng malaking basurahan namin. Para mas visible sa mga, mga ngalakal. Lalo na kapag may mga bote din para pwede pa nilang maibenta sa junk shop. Special shout out sa viewer natin na nagdonate itong blue na basurahan namin kasi may junk shop sila. So thank you so much talagang nagagamit namin ng husto dito sa bahay. Nakaramdam na nga ako ng gutom kaya ayan for the kain na tayo. So nagluto pala dito ng chicken si Pingo yung may asin paminta. Minsan talaga ang gusto ko lang is yung simpleng pritong ulam na manok lang yung may asin paminta. sold na solve na ako dyan tapos alagyan lang ng ketchup na ano sausawan ba. Alam mo mukhang maliliit lang lang mga manok. Pero dahil nung kinain ko na yan, parang dalawang manok lang ha. Pero ang dami ko na nakain. Nakadalawang round pa nga ako ng kanin. And yes, malakas po talaga ako sa kanin. Kaya, hirap akong mag-diet or mag lose ng weight. Kasi, parang hindi ko kayang isacrifice yung pagkain ng madami. Especially kanin. And then, bigla ko naalala dati, kapag may nagtatanong, anong paborito mong pagkain? Ang sagot ko talaga, kanin. Kasi, kanin is life talaga sa akin, Jai. Yung tipong kahit sabaw lang yan, o kaya, milo, ibubudbud ko lang sa kanin. Sold na sold na ako. At saka, dati kasi, patpatin talaga ako. Feeling ko, malakas or mabilis yung metabolism ko ba? Kaya, hindi ako ganun ka-conscious sa weight ko kasi kahit anong dami ng kain ko hindi talaga ako lumulobo hindi ako tumataba nagkakabilbil lang ako pero nung nanganak nga ako talagang nag talaga yung katawan ko as in pero okay lang yan iniisip ko rin naman dalawang bata yung dinala ko ng siyam na buwan dito sa katawan na to kaya normal talaga na may mga body changes siguro darating din talaga yung time na mas magiging porsigido ako magpapayat pero soon pero for now i-enjoy yeah, ko muna yung mga pagkain ko may kainitan nga rin pala dito sa sala kasi nga hindi na namin binubuksan yung pintuan. Paano ba naman yung net na screen na nilagay nga ng landlord ko dyan? Mga ilang linggo lang nasira na talaga. Kaya naman minabuti ko ng tanggalin. Nakapag-inquire na rin ako ng aluminum na screen door. Eh, nasa around 6.5 yun minimum. Ang mahal pala talaga niya. So, iniisip ko nga, sabi rin ng landlord, pwede ko daw i-consider. Yung parang kahoy lang, tapos screen door para ano, mas mura ba. Kung meron kayong ganun, magkano yung inabot na gastos ninyo. Let me know naman sa comment section para may idea. Kasi gusto ko talaga yung nabubuksan yung pintuan sa sala para mas maliwanag or mas maaliwalas dito sana. So ngayon, nawala yung mga bata. Chill lang sana ako dito. Mananood lang ako ng movie. Then may nabasa akong comment. Nagtatanong ng details about dito sa sudo tak na video kay ko. Kaya naman ayan, sinet up ko na nga siya dito. Hindi yan nakasaksaka kasi nakacharge naman yan. So yes, rechargeable siya. And may dalawa na siyang microphone nakasama. May voice changing features yung microphone. Ah, ah, hello! Hello. Pwede mo rin pala i-connect itong sudo talk video kesa okay, bluetooth ng TV, cellphone, or tablet. Pero kung ganito na gusto namin malaki nga yung screen ng video kay TV yung ginagamit namin. So, ayan. At connected na sa bluetooth. Ngayon naman, maghahanap na ako ng kakantahin ko. Dahil nga, naisipan kong mag-video ka na lang. At pwede mo pa nga baguhin yung settings dito. Depende na lang sa kung anong trip mong tunog. you know feel na feel ko nga mag video kay dito and then meron palang tao sa bahay yung bago kong kapit bahay ayan at meron na namang inabot na pagkain sabi niya marami daw kasi siyang nailuto sayang naman kung masisira lang eh syempre pabor na pabor sa akin yan so hello sa aming bagong kapit bahay na napaka generous alam mo napakasarap nito and alam niyo ba kanina nung binuksan ko yung gate na ulan ulan pala feeling ko tuloy ako yung may kasalanan kaya umuulan sa labas so recently kasi yung mga pinagluluto ni Pingoy kakaunti lang naman kaya hindi pa ako makapag share din doon sa bago namin kapit kapitbahay. Kaya ang nangyari kahapon, 'di ba, inaputan niya kami ng pansit. Meron akong Royo Panda na tissue na isang pack. Yun na muna 'yung inabot ko para at least kahit papaano meron din naman akong maiabot sa bago naming kapitbahay. bahay okay. partida. Namamaos pa ako niyan. Pero for the kanta nga ako dito. At saka madalas naman nagbibideo video lang kami dito pag weekend. Kasi yung katabi naming unit, ang alam ko, ang resting nila is weekend lang. Siyempre, pang gabi yung trabaho nila during weekdays. Ayoko naman maistorbo sila sa iingay ng pagbibideo kay namin. Kaya iniisip din namin kung kailan lang kami video kay. Dahil Sunday naman that time for the go. And at saka naisip ko, ang sarap din pala magbibideo kay. Namiss ko tuloy yung iba kong kaibigan na madalas nakakasama ko dati sa mga video kay masasabi ko na rin na me time ko na rin ito lalo na kapag dinadala ni Pingo yung mga bata doon sa kabila at least meron akong oras para sa sarili ko lang e, eh, wala akong sinasaway-saway so ayun lang naman for today's vlog salamat sa panonood ninyo